Hey guys! Welcome back to our YouTube channel. Ako po si Jerzel Saoy. At ngayon po, nakikita niyo po ang ating gagawin ngayon. So, we're going to unboxing my order from Lazada. At dahil po ay nakarating na ang order ko sa Lazada, at ngayon po ay itetest na natin siya. Oh my God! Road to have a beautiful content na ang magagawa natin. Kasi nga, bumili talaga ako ng microphone for vlogging. Para hindi na siya sagarat or hindi na siya ka-covered yung mga voices or mga noises sa ipaligiran natin. At ayun, bumili ako. Itatry natin itong compact on-camera video microphone YouTube for vlogging. Yes. At ito po ay nagkakahalaga ng 722. Kasama na doon ang shipping fees niya na 722. Ito po ay 669 plus. Basta gano'n ang presyo niya. Dati po itong 2,000 plus or 3,000 plus. I don't know. Nakalimutan ko na. And ito po ay gagamitin natin ngayon. Kung maganda ba ang napili nating microphone or hindi ba nasayang ang binili nating microphone sa Lazada. Start na tayo dito. Unahan natin dito. Tatanggalan na natin siya ng excited na ba kayo? Ako super excited. Hindi lang kayo. Pasensya na yung boses ngayon talaga kasi may upo-sipon. Medyo nilalagdat ako ngayon pero kailangan laban pa din, di ba? Di ba? Ito talaga ay... Ito na talaga. Ito na yung minigun directional video condenser microphone. Ito po yung model niya, SDM M1. Ito na siya, Zay. Ang in-order ko sa Shopee. Ayan siya, Zay. So cute, di ba? Ang liit lang niya. Ito na natin sa Godoy. Matigas na eh. At ang maganda pa rito sa Lazada kasi nga naka-bubble wrap talaga siya. Tsaka safe talaga ang item ninyo. Diba? Yung iba kasing nag-deliver talaga, hindi nila binabalot ng bubble wrap. Diba? Tsaka nayuyupi yung cardboard dito sa gilid. Tsaka parang hindi safe sa mga ganito. Lalong-lalo na po ganitong item. Kailangan talaga yan kailangan talaga malutin ang bubble wrap. So gagamitan natin siya ng teaser para mas madali ang content natin. Bigas na. Ito na siya, Jai! Ang minigun. Directional video condenser. Ang model niya po ay SDM M1. Yan po, super B sound for audio and video recording. Char! Ito na talaga. I can wait na talaga. Okay, go. So, oh my God. Actually pala mga ghost. Sana tuloy ko na ito. Oh my God, nakikita pala yung ano tayo. Yung ano yung parang balahibo. Hindi yung mga balahibo. Ito na talaga. I'm so excited. Tigas tayo. Hindi nakikisama itong ano. Mas gilid. Just to like. Ito na talaga, Zay. Zay. Pero ito tayo pa natin tayo yung ano niya ha. May pouch na dahil. Ito siya din pouch. Yes. May pouch na siya. Siguro lagay ito na microphone. And universal card drawing. Universal card drawing. Sure ba? Ito yung Chinese die. Ito ang basa. Ito. Yung mga instruction on how you open this. Yes, how to use this microphone. Just like. Pero na-overwhelm talaga ako dito. It's the first time ko talaga. Ito na talaga. Oo, ito na yung microphone. Hello. Saan meron na siyang free na ano tayo? Lagayan. Para sa microphone. Meron na siyang dyan. Select ka. Ito tayo, yung ano niya. Mga cord, everything matter. Dalawang cord. Ito. Para sa cellphone. Para sa mic. Ito para sa mic. Itong cord na to. Cord para sa mic. Ito naman para sa cellphone. Ito. Wala mo makakagalamit din sa
Yes, ladies and gentlemen, this is Jersey Sally Char. Oh my gosh, I'm so excited. Hindi nakasama ko po sa'yo. So, set up na natin siya with this microphone para mag-test natin siya ng bongga. Mag-test natin siya ng bongga. Siyempre, nasa bilis sa bakal siya na yun. Bakal siya. Back. At siya, palagyan natin tayo. Ito para sa microphone. Nalagyan natin siya. Excited na po ah. Ilagay ko na sa kayo. Ilagay ko na siya sa kayo. Hello. Hey there, this is Teresa. Yes po. Yan, may kaibahan po ba? Sure ako dito guys na pag walang ano, yung parang balahibo, parang ganito, is makakover yung hangin sa paligid. Pero, pag ilagay natin siya, try natin siyang ilagay. Virgin talaga siya dahil kasi nga wow! Tagal! Tanggalin ko lang talaga ha. Tigas! Tigas sa ulo! Yan. Hello guys! Hello! Yan po. Maganda na ba ang boses ko? Maganda na ba? Hindi na ba siya sangarat? Hindi na ba siya naka-cover yung voices sa paligid? So, let's start! Maganda ba? Sana hindi nasayang yung binili natin na sa Lazada. Ayan. Ito naman po ang kanyang lagayan siya dito. Hindi ko alam kung saan ito. Paano po dyan? Hindi ko alam. Hindi ko talaga alam. So, ayan. Mic na siya, no? Ilalagay ko lang siya sa baba. Kasi wala pa tayong lagayan ng mic. Ayan, lalayo lang ako ng konti kung maganda ba. Ayan, tanggalin ko muna siya. Tanggalin ko muna yung microphone. Tapos, experiment natin siya kung maganda ba yun. Without microphone and without microphone ito. Hi! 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 It's Giselle! So, hi! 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 So, itatest naman natin yung with microphone. Hi! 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 Bye-bye! Uwi na ako. Uwi na ako na ay. Ayan. O diba? See the difference? Diba? Ang ganda. Diba? Yes. Yes. At yun lamang po ang aking review. Sana magustuhan niyo ang video nito. At kung gusto niyo po bumili ng ibang microphone, I suggest na ito ang gamitin yung microphone. Diba? Super affordable siya ngayon sa Lazada rather. Thank you po. Thank you.